Ayaten may nga matulungan kayo, mabaenti pa nagkararag. I-text mo na itawag yun laing. Iti numero nga 0917-327-1962 when 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian. Manipod idi, aging gana ita, si Pupudno. Si Ayat kena Imposwanity Life Radio DWET 1179 kHz ngagsarasarbi kada kayo amin. Babaen iti na dumaduma nga programa ngaing kami sagsagot. Dumngeg kayo mangrugiti alas 5 iti agsapa, aging gana iti alas 9 iti rabii. Daytoy ti Life Radio. Your life, your radio. Patawarin kami sa
bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Iso ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo. Aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Praise the Lord! To God be all the glory. Isang mapagpalang gabi po ng pakikinig ang amin pong bati sa bawat isa po sa inyo na patuloy na nakaantabay dito po sa programang Prayer Power. Naimbag nga rabii kada tayo amin gagayem ket kakabsat ken Kristo. Purihin ang ating Panginoon, madaydayaw ti Apo Diyos. Tunay na marapat lamang na atin pong luwalhatiin, purihin at pasalamatan ang Panginoon sa lahat ng mga kabutihan niya sa ating buhay. Kaya naman sa mga oras po na ito ng ating pagbubulay ng salita ng Diyos at maging ng pananalangin, atin pong patuloy na anyayahan ang pagkilos ng banal na Espiritu upang ang ating mga kahilingan, ang ating mga pananalangin ay maging kalugod-lugod sa banal na harapan ng Panginoon. Praise the Lord. Minsan pa po ako ang inyong makakasama sa edisyong ito ng Prayer Power, Pastor Dayan Palaganas. Ang Prayer Power po ay handog ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fort Watch at nang himpilan pong ito ang DWET 1179 kHz Life Radio Northern Luzon. Kaya naman magandang gabi po sa lahat ng ating mga avid listeners dito sa kabuuan ng Rehiyon 2. Happy listening sa lahat ng mga taga Isabela, Quirino, Cagayan, Nueva Vizcaya. Magandang gabi po sa inyo. Ng ating transmitter ng ating tower ang mga lugar na yan. Maging dito po sa bahagi rin ng Ifugao, Apayao, Kalinga, Mountain Province. Happy listening po at maraming salamat sa inyong palagi ang pagtutok at pakikinig sa himpilan pong ito ng Life Radio. Kasabay po ng ating pagsasahim papawid sa radyo, tayo rin po ngayon ay napapanood at napapakinggan sa pamamagitan ng atin pong mga social media platforms, ang atin pong Facebook Live, sa pamamagitan po ng Life Radio 1179 KHZ AM. Paki-like and share po ang ating FB Live po ngayon. Batiin ko lamang po ang ating mga Facebook Live viewers. Good evening po, Sir Gloria Larion, kay JVM Gray Coquea, kay Sir Lolita Domini, kay Sir Belia Gumarang. Magandang gabi po sa inyo. Praise the Lord. Kay Sir Flor Andres, happy listening at happy viewing. Kay Brother Walter Gilyagen, isang mapagpalang gabi po. At maging kay Sir Corazon Santos Dugay. Ayan, magandang gabi at maraming salamat sa inyo pong pagsama sa amin sa misan pang pagsasahim papawid ng programa pong ito. Nais ko rin pong batiin ang ating pong mga avid listeners, Sister Imelda Santa Ines at ang kanyang buong sambahayan. Magandang gabi po. Kay Lovely June Morales, kay Sir Genoveva Yugo, Ricardo Viernes ng Rojas, Isabela, kay Sir Lea Fe Gumarang ng San Mariano, kay Roy Ramirez ng Reyna Mercedes. Happy listening po at maraming salamat.
sapagkat higit po kayong sumasampat ng ating mga pananalangin. Hindi bingi ang Diyos na ating nilalapitan. Hindi siya bulag upang hindi niya makita yung ating mga sitwasyon, yung ating mga kalagayan. Kaya sa mga sandali pong ito, sa gabing ito, tayo po ay lumapit ng may buong pananampalataya at buong pagtitiwala na ang Diyos ay magbubuhos ng kanyang saganang biyaya at kahabagan sa ating buhay, at yan po ay ayon sa ating pananampalataya. Glory to God. Sa mga pagkakataon pong ito, tayo po muna ay makakapakinig ng papuring awit, handog para sa Panginoon, at maging ang ilang mga testimony at answered prayer ng atin pong mga avid listeners. Prayer Power. Iti agsapa itagay ko ti magtapno agyaman ken ka ragsa ko ket ngagpay tuma panantarabay mo kanyak awan pating ka agyaman ng Diyos agyaman na iyawat ko ken ka daytoy apyan nudumteng the well ken nagmaymay sa sikalaing mo Diyos di pagkamagang agyaman na Jesus agyaman na di ayat na nga impaay mo kanya tilagsin nga ito anak ko rangang inawat na Jesus ket siya inayat na ragsak ken itay yawan may supati manakapaay aglablabes abalay ki piksaken panagkapsut pagi amin dagitoy o Diyos agyaman na Jesus agyaman na di ayatal na nga impaay mo kanya tilagsin nga ito anak ko ra
siya inayat na. Amin dagito'y Diyos agyaman na. Uray pa Jesus managbasulas. Amin dagito'y ngayon pa ay mo kanyang o Diyos. O Diyos. O Diyos. Agyaman na. Agyaman na. Agyaman na. Agyaman na. Prayer Power. Ako po si Fina Marinay ng Consular Angadanan Isabela. Mula po nung binuksan ko po yung radyo at naghahanap po ako ng istasyon na yung pwede kong mapakinggan, nasumpungan ko yung Prayer Power. Tsaka yung isa ko pong pinapakinggan yung Oras ng Katotohanan. Nakakapulutan po namin ng aral. Ang gaan-gaan po kapag nakakapakinig ka po ng salita ng Diyos. Isa po noon na pinagpe-pray ko kay Pastor Dayan noon na sana baguhin ng Diyos ang asawa ko. Thank you Lord dahil alam ko na malaki pong pagbabago na nung asawa ko. Answered prayer. Praise God. Salamat po sa Diyos dahil tinugon niya na po ang matagal kong panalangin. Lubos po akong nagpasalamat sa Panginoon dahil tunay po na ang Diyos ay napakadakila dahil kapag nakikinig po ako ng ay lahat ng problemang pinagdadaanan ko parang ang gaan-gaan. Inaanyayahan ko po kayo makinig sa Life Radio dahil doon po ninyo masusumpungan ang tunay at buhay na Diyos. Prayer Power. Ako po si Heidi Tisorio ng Villabello Jones Isabela, nakikinig ng Life Radio. At maraming salamat sa Diyos at mayroong Life Radio na aming napapakinggan. Dito po namin na napapakinggan ang mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng buhay na apostol Arsenio Tanperiol at sa kanyang mga lingkod. At dito namin na naramdaman ang pagmamahal ng Diyos at binago ng Diyos ang aming buhay na hindi kalugod-lugod sa kanyang harapan. Kaya't nagpapasalamat po kami sa Panginoon dahil nagpapatuloy kami na naglilingkod at nakikinig ng Oras ng Katotohanan at Prayer Power. Maraming salamat po sa Life Radio. Prayer Power. Ako po si Brother Roylan Gerardo, taga Mandela. Ako po ay laging nakikinig sa istasyon ng Life Radio. Pag ako'y nakikinig, gumagaan aking pakiramdam. Ang aming paboritong programa po ay Oras ng Katotohanan, yung mga patotoo, aklat ng buhay. Paborito ko po yan. Taon ko na pong pinakikinggan yan. Sa Prayer Power po, napakaganda rin. Pag pinagdarasal ka, sumasabay din kami. Doon mo mararamdaman ang presensya ng Diyos. Ako po ay nagpapasalamat sa Life Radio. Napakaganda po. Ang layunin nito patungkol sa ating kaligtasan. Inaanyayahan ko po kayo na pakinggan nyo rin po para inyo pong masumpungan din ang katotohanan. Ang katotohanan kung saan dito lamang po sa estasyon na ito, pwede na po nating masumpungan ang ating kaligtasan dahil sa mga salita ng Diyos na kanilang sineshare araw-araw.
Prayer Power. Glory to God. Tayo po ay pinagpala sa mga patotoo at maging sa papuring awit na atin pong napakinggan. Ang pamagat po noong awitin na iyon ay Agyamanak. In Tagalog, ang sabi, Salamat Panginoon, Agyamanak Jesus. Praise the Lord. Kaya naman marami pong dapat ipagpasalamat sa Diyos. Maging ang mga pagsubok na ating nararanasan, mga kaibigan, magandang bagay na ipagpasalamat pa rin po natin kung tayo man ay dumaranas ng mga pagsubok sa ating buhay. Sapagkat kung hindi po tayo nakakaranas ng pagsubok, hindi po madedevelop sa atin yung ating paniniwala, yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya salamat may mga problema, salamat may mga pagsubok, sapagkat ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay tulungan, upang tayo ay alalayan. Sabi nga mga kaibigan ni Job, tatanggap lamang ba tayo ng mabuti? Tatanggap lang ba tayo lagi ng kasaganaan? Kinakailangan nating maranasan ang mga bagay na tiisin, mga bagay na totoong minsan nakakapagpalungkot, nakakapagbigay sa atin ng kalumbayan. Pero merong Diyos na handa tayong tulungan, merong Diyos na handa tayong abutin sa ating mga sitwasyon. Kaya purihin ang pangalan ng Panginoon sa gabing ito, sapagkat muli mararanasan po natin ang pagpapalakas, ang kagalingan. Walang imposible sa Panginoon. Ating sampalatayanan, nagagawang makapangyarihan ang Diyos sa gabing ito sa ating mga pananalangin. At upang higit pa po tayong patatagin sa ating pananampalataya, narito po ang mga salita ng Diyos na ating mapapakinggan, dala ng kanyang lingkod, ang minamahal na Pastor William Pagarigan. Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalyo, aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Kumusta kadagiti amin nga gagayem ken kakabsat mi. Sapay la kuma nga iti parabor ken bendisyon ni Apo tayo ket sumangbay ti tunggal may sakada tayo. Maragsakan tayo ngayon tayo may pagserbi kada kayo dagiti sao ti Apo. Akas kuna tinasantuan nga kasuratan nga ti tao sa allang agbiag babaan ti tinapay no dikit kastamet babaan kadagiti sao ti Apo. Mataydayaw ti Apo Dios. Ket sakbay ngayon tayo ipakamo dagiti kiddaw ken dawat tayo kinkwana. Intayo italek daytoy nga aramid babaan ti kararag. Agkararag tayo, Apo Dios nga manakabalin iti amin, na marsway ti langit ken iti daga, ing kami Apo, italek iti amin kinka. Tasika iti Dios nga aramid kada kami. Awan iti mabalingimi nga maaramidan, no dikit babaan iti pamatimikin ka, sika ti agaramid kada kami. Isungay talek mi iti so amin kin kaapo, daytoy tikid daw ken dawat mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen. Intay basaan iti surat ni Pablo, kadagiti Kolosas kapitulo 4, ti versikulo 2 ingana 3. Agtalinaed kayo iti kararag, nga agsaluka kayo kinkwana, ama pakuyugan dagiti panagyaman. Nga idawdawatan da kami met, tapno ti Diyos, ilukatan na kami, iti may saarwangan, amay paay ti sao, tapno ipalawag mi ti palimad ni Kristo,
agapuking kuana nakawaranak. Ti maaramid iti panagkararag. Daytoy tinaysurat ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat iti Colosas. Ket adda tikid daw ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat nga iti kunana iti bersikulo 3 nga idawdawatan da kami met tapno ti Dios ilukatan na kami ti maysa arwangan amay paay iti sao. Madaydayaw ti Apo Dios. Intayo basaan, iti naisurat, iti libro, iti Apokalipsis, Kapitulo 3, iti versikulo 8. Noan niya iti maramid, iti panagkararag, iti umuna, kunana kakabsat, daytoy iti manglukat, iti ruangan, iti pamati. Kunana to'y, siyak amok, dagiti aramid mo, at to'y ingkabil ko iti sangwanam iti may sa arwangan asilulukat. Isu nga awan makairikap to taadda basit apan nakabalin mo ket salamet mutam iti saok. Ket di ka naglibakan iti nagan ko. Iti kunan toy inkabil ko iti sangwanam iti may sa arwangan asilulukat. Ket amun tayo, noan niya daytoy ruangan nga naluktan, akas kung kuna iti sao ti Apo, naisurat ni Apostol Pablo, kadagiti umuna nga Korinto, iti Kapitulo 16, iti versikulo 9, tanaluktan kanyak ti maysa arwangan, adakkel ken paglaingan, ket dagiti kabusor aduda. Daytoy ti kuna, iti surat ni Apostol Pablo, nga ito kunan at to'y nalukatan kanyak iti may sa arwangan. Ket anya daytoy arwangan nga nalukatan, iti kunan at to'y surat na kadagiti Colosas, Kapitulo 4, ti versikulo 3. Nga indawdawatan da kami met, tapno ti Diyos ilukatan na kami ti may sa arwangan, amay paay iti sao. Tapno ipalawag mi ti palimad ni Kristo, agapuking kuana nakawaranak. Anya ti kunana ti may sa arwangan amay paay iti sao. Ket ni Apostol Pablo na isurat na kadagiti Aramid Kapitulo 14 ti versikulo 27. Iti kunana toy ket idi anakagdengda ken naornong da iti iglesia sinarita da kadagiti amin a bambanag nga inaramid ti Dios nga inaramat na ida kenno kasano ti pananglukat na iti ruangan ti pamati kadagiti hintil. Dito'y gayam ruangan nga nalukatan iti kunan iti ruangan iti pamati. Madaydayaw ti Apo Dios. Ket intayo basaan iti maysa nga pagtuladan no kasano nga iti panagkararag ket nangaramid ang manakabalin kadakwada ni Apostol Pablo iti kunana toy dagiti Aramid Kapitulo 16 iti versikulo 12 enggana ti 15 ket manipud ijay napankam ijay Pilipos isu nga umuna nga ili ti dayjay abiddeng ti Macedonia may sa adaga nga iturayan ti Roma nagyangkam iti daytoy nga ili iti sumagmamano nga aldaw. Ket iti aldaw apan naginana rimwar kami iti ruangan iti igid iti maysa akarayan. Isu impapanmi nga adda disu a pagkararagan. Ket timmagaw kami ken kinasaumi dagiti babae nga immay. Daytoy kakabsat iti kinuna ni Apostol Pablo nga babaan iti panagkararag ken iti sao ti Apo daytoy iti nangaramid kadagiti nagdengeg iti sao ti Apo. Akas ken ni Lydia iti kunana toy dagiti Aramid Kapitulo 16 iti bersikulo 14 ket dinengeg na kami iti maysa a babae a managan Lydia managlako iti pagan-anay Alienso taga ili ti Tiatra maysa a babae a managbuteng iti Dios tati puso na linuktan ni Apo tapno imatangan na dagiti sawsawen ni Pablo. Ket idi anabaw ti saran agraman kadagiti kabalay na nagdawat kada kami akong kunana
no impatuyo, amamatiak iti Apo, sumrakay iti balay ko, ket agdagos kayo, ket impapilit na kada kami. Madaydayaw ti Apo Dios. Isu nga daytoy iti maaramid, iti panagkararag. Ni Apo lukatan na iti ruangan, iti pamati. Isu nga babaan, iti panagkararag, ken iti sarita ti Apo, wenno ti sao ti Apo, nga may kaskasaba, kadagay ti tattao, daytoy iti magararamid, tapno ti kasta, dumteng kada tayo. Saan laeng, nga dagiti kasapsapulan, iti may paay, iti bagi tayo, no dikit di kastamot, iti kapapatgan, nga sagot ni Apo, iti makungkuna nga panakaisalakan, iti kararwa tayo. Akas iti napadasan ni Lydia, ni Apo babaan, iti kararag ken iti sao ti Apo, ni Apo isu iti nang lukat, iti puso na, iti kunanat toy, sao ni Apo, dagiti aramid, 16:14, ket dinengeg na kami, iti maysa a babae, a managan Lydia, maysa a babae, a managbuteng iti Dios, at ti puso na niluktan ni Apo. Ni Apo gayam iso iti mangluklukat iti puso iti maysa nga tao. Pataydayaw ti Apo Dios. Ket naaramid nga ni Lydia ket nabautisaran agraman kadagiti kabalay na dimting kadakwada iti makungkuna nga panakaisalakan. Mataydayaw ti Apo Dios. Daytoy ti maysa nga maaramid iti panagkararag, dumteng iti panakaisalakan, ti tunggal maysa. Akas day surat mo ni Apostol Pablo, kadagiti taga Roma, Kapitulo 10, versikulo 1, ingganat 2, iti kunanat ti kakabsat, tarigagay ti puso, ken ti dawat ko iti Diyos, may paay kadakwada, tapno may salakan dakuma. Daytoy iti tarigagay ni Apostol Pablo, iti panakaisalakan dakuma. Kadagiti gagayem tayo, daytoy iti tarigagay iti puso tayo, nga iti tunggal may sakada tayo, ket dumteng iti panakaisalakan. Salaan kadagiti na duma-duma, nga pigad, wano na duma-duma, nga saksakiten, ken kasapsapulan tayo, no dikit akas kuna nakakapsat, iti sano ni Apo, nga dumteng kumakada tayo, iti panakaisalakan, nga aggapukin ni Apo, iti panakaisalakan, iti kararwa tayo. Tayti kunanan ni Apostol Pablo, tak panagnakak ida, nga darigtada, amay papan iti Diyos, ngem saan amanayurot iti sirib. Mataydayaw ti Apo Diyos. No kasano nga ni Apo, iso ti aramid kada tayo. Iti kunanat di may kadwa nga Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, takunana iti tiyempo, a panakaipaay na diningag ka kati aldaw, ti panakaisalakan, tinulungan ka. Amutay ni Apo tayo, iso iti tumultulong kada tayo. Nga babaan iti panagkararag, iti kunana kakapsat, dumteng tiptulong ni Apo kanya tayo. Ket adtoy ita isu ti tiyempo amay parbeng, adtoy ita isu ti aldaw ti panakaisalakan. Daytoy iti kuna ni Apo tayo, daytoy ti aldaw iti panakaisalakan. Salakan iti kararwa tayo. Tati kuna iti sao ti Apo, iti Marcos Kapitulo 8, ti versikulo 36. Iti kuna na to'y taan niya ti malakam ti tao, iti panakaala na ti amin na lubong, ket mapukaw namet, iti biyag na. Isu nga ni Apo tayo nga Jesucristo, mangipatpateg kada tayo. Ti Diyos mangipatpateg kada tayo, managayat kada tayo, no kasano ni Apo tayo, iditatipay sa kalubungan ni Suna, iday surat ni Apostol Mateo, Kapitulo 9, ti versikulo 35, ingganat 38, iti kunana ti ikat ni Jesus, linaw-law-law na, dagiti amin nga ilili kan porporok. Mangisus, ket pinapaimbag na amin na sakit, ken amin akita ti an-an na yan. Ket idi, makita na dagiti adu, unay at tao, simnek ti asin na kadakwada, gapo tanalidayda, ken nawarawarada, akasla karkarnerong awan pasturda. Idin kunana kadagiti adalan na,
pudno at ti anyan ado ngem basit da dagiti agani. Dawatin yung arod ti Apo ti anyan tapno mangibaon kuma kadagiti agani ti paganyan na. Madaydayaw ti Apo Dios. Daytoy iti panangipakita ti Dios iti panangipateg na kada tayo nga tattao. Ta saan na nga kayat nga ti siya sino man ket mapasamak no dikit di pagayatan ni Apo nga amin kuma nga tattao ket maisalakan kuma. Mataydayaw ti Apo Dios. Saan laeng nga ipatpateg ni Apo iti bagi no dikit kastamet iti kararwa tayo. Iti kunanat to'y may 3 nga surat ni Apostol Juan, Kapitulo 1, ti versikulo 2, ay ayatek siyak dawatek iti Diyos, aromang ay kakadagiti so amin na mambanag. Ket adda kumasalon at mo akas, daytoy kakabsat, iti pagayatan ni Apo tayo. Nga sa Allah nga aromang ay tayo, iti amin nga bambanag. Amo tayo, kayat tayo, iti panagrang ay, dumteng kada tayo. Isungagsalukan tayo, aramidan tayo ti amin nga pamuspusan, tapno rumang ay iti panagbiag tayo. Ngem sa Allah ang gayam, nga pagayatan ni Apo nga rumang ay iti bagi tayo, iti kunanat ti kakabsat, iti kararag, dagiti adipen ni Apo tayo, dagiti apostol, nga dawaten da iti Diyos. Nga iti kunanat ti rumang ay kayo, dagiti isu amin na bambanag, ket adda kumasalon at mo, akasmet iti irarang ay iti kararwam. Pataydayaw anya iti kasapsapulan tayo. Ni Apo amuna no anya iti kasapulan tayo. Ket ni Apo addaan iti insagana na nga parabor kada tayo. Sungbat kadagiti amin nga kasapulan tayo. Ngem sapay lakuma akas iti kararag ni Apostol Juan. No kasano iti panagsalon at uno panagrang ay iti suami nga bambanag kada tayo kastamot kuma iti panagsalon at iti kararwa tayo. Madaydayaw ti Apo Dios agkararag tayo. Apo Dios nga manakabalin iti amin italek mi iti amin nga kiddaw ken dawat dagiti gagayem mi. Tasika ti Dios nga makaammo awan iti palimid nga awan Apo amin ket ammom tasika ti Dios nga manakabalin italek mi iti amin kinka ket sapay lakuma nga dagiti kiddaw ken dawat dagiti gagayem ken kakabsat mi sika kuma iti mangipaay iti sungbat kadakwada parabor ken bendisyon ipaay mo ti tunggal maysa dayti Apo iti kararag mi tinaga ni Kristo nga Apo mi. Amen. Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin, ti kararag. Bilag ti kararag. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Nawa sa mga katotohanan ng salita ng Diyos na ating napakinggan ngayong gabi, higit po itong nagpatibay sa ating pananampalataya at maging sa ating paniniwala na mayroong gumagawa or ang Diyos ay gumagawang makapangyarihan sa likod ng ating mga pananalangin. Kaya patuloy po kayo mag-send ng inyong mga prayer request sa 0917-327-1962 at 0918-389-4144. Samantala tayo po ngayon ay darako sa bahagi ng ating pananalangin.
Glory to God. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Puri sa iyong banal na pangalan, Ama naming Diyos. Salamat po sa panibagong pagkakataon na muli kaming makalalapit sa iyo, na muli kaming makikipag-ugnay sa iyo. Salamat sapagkat binuksan mo ang mata ng aming pananampalataya. At sa gabing ito, nakikita mo ang aming mga puso. Nakikita mo ang nilalaman ng aming mga pag-iisip. Oh, hallelujah, pagingdapatin mo po kami. Banalin mo ang aming mga isipan. Linisin mo ang aming mga puso. Nang sa gayon, ang aming mga panalangin, ang aming mga pakikipag-ugnay sa iyo ay maging mabangong samyo sa iyong banal na harapan. Hallelujah! Lagi naming maging kauhawan na ikaw ay aming makaugnay. Pagpatawad mo po, Ama, ang lahat ng aming mga kakulangan, ang aming mga pagkakasala, ang aming mga pagsalangsang. Kung kami man ay hindi nakagawa ng pinakamabuting paglilingkod, kung kami man ay nakapagsalita, nakapag-isip, nakagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, patawarin mo po kami. Hallelujah, hallelujah. Baguhin mo ang aming puso. Baguhin mo rin ang paraan ng aming mga pamumuhay. Kung kami man ay nalilihis ng landas, ikaw po ang laging magpanauli sa amin patungo sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo po ngayon ang kahilingan ng aming mga taga-subaybay. Ikaw ang nakakaalam ng kanilang mga sitwasyon at nakakakita ng kanilang mga suliranin. Hallelujah! Tulungan mo po, dakilang Diyos, ang sinisinok, anuman pong kadahilanan ng kanyang dinadaing na ito. Ikaw po ang mahabag. Isaayos mo po ang bawat himaymay ng kanyang pangangatawan. Patatagin mo ang kanyang pananampalataya. In Jesus' name, hallelujah, ang sambahayan. Tulungan mo rin po ang prayer request para kay Imelda Punzalan na ngayon po ay nasa ospital sa Nueva Ecija sa San Jose City. Ikaw po, dakila blood clot sa kanyang utak. Oh, in Jesus' name, ikaw po, Panginoon, ang mahabag sa kanyang sitwasyon ngayon. Tulungan mo na maranasan niya ang iyong mahimalang pagkilos sa kanyang buhay. Nakikita mo ang pananampalataya ng bawat. Ikaw po ang gumawang makapangyarihan. Hallelujah! Kasangkapanin mo ang mga doktor, ang mga nurse, upang maisaayos ang kanyang kalusugan, maging ang mga gamot, ang mga proseso upang siya ay makarecover sa pagkakastroke ay iyo pong kasangkapanin at basbasan. In Jesus' name, hallelujah! Mahabag ka po, dakilang Diyos. Tulungan mo rin ang prayer request ni Remedios Manuel na ikaw, Ama, ang patuloy na gumabay sa kanyang buong sambahayan. Tulungan mo, Ama, na ang iyong pagmamalasakit ay iyong ipagkaloob sa kanyang buong pamilya at ilayo mo po sa anumang gawa ng masama. In Jesus' name, hallelujah! Patatagin mo ang kanyang pananampalataya sa iyo. Maging ang prayer request ni Manuel Raimundo para sa kanyang buong pamilya, ang Eva family. Tulungan mo na lagi mo silang ingatan, gabayan. At ang hallelujah, hallelujah, matanggap po nila ang biyaya ng pagliligtas mo. Maging ang prayer request ni Sister Ellen Toston para sa De La Cruz family at maging ang Ramones family. Sa kanilang palagi ang pakikinig sa programang ito, hayan ang iyong mahimalang pagkilos sa kanilang buhay.
Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Maging ang prayer request, Mr. Lolita Domini, ikaw po ang laging maglaan ng biyaya at pagpapala. Lingapin mo ang kanyang pananampalataya. Maging kagalakan niya ang mga tiisin, ang mga sakripisyo, alang-alang sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah, wag mo siyang pababayaan. Maging ang prayer request ni JVM Greco Kea, ikaw po ang magpala. Tulungan mo anumang nasa ng kanyang puso, kung ito po'y ayon sa iyong kalooban. Tulungan mo, Ama, na ito ay kanyang matanggap. Hallelujah, kung ito po ay mas makabubuti para sa kanya at sa kanyang pananampalataya, tugunin mo siya, Panginoon. Hallelujah. Mahabag ka rin po kay Sister Belia Gumarang. Pagpalain mo ang kanyang paglilingkod, ang kanyang pananampalataya. Lingapin mo po siya. Maging ang kanyang sambahayan, ilayo mo po sa mga gawa ng masama. In Jesus' name. Hallelujah. Tulungan mo rin, Sister Flor Andres. Pagpalain mo ang kanyang pananampalataya sa iyo. Tulungan mo na ikaw ang kanyang maluwalhati. Ikaw ay kanyang masamba sa spiritu at sa katotohanan. Sawayin mo ang mga pag-aalinlangan in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Maging ang prayer request ni Corazon Santos Dugay. Tulungan mo na biyayaan mo siya at ang kanyang buong pamilya ng pagpapala sa bawat araw, ang kanilang mga pangangailangan sa bawat araw ng kanilang buhay. Ikaw po ang maglaan. Glory to God, wag mo po silang pababayaan. Tulungan mo rin po si Rose Ann Duran para sa kanyang buong pamilya. Nawa maging bukas ang kanilang puso at isip sa pagtanggap ng iyong mga salita. Lalo't higit sa pananampalataya ni Rose Ann Duran, loobin mo po na matanggap ng kanyang mga mahal sa buhay. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Gabayan mo rin pong lagi ang sambahayan ni Nanay Simang Kanta. Ikaw po ang laging maglayo sa mga kapahamakan. Tulungan mo siya, maging ang kanyang mga anak at mga apo. Ikaw po ang mag-ingat at magpala. Kasangkapanin mo si Nanay Simang upang maraming mga kamag-anak pa niya ang madala sa tunay na paglilingkod sa tamang pananampalataya. Hallelujah! Tulungan mo rin po si Lenny Soliven. Pagpalain mo siya sa pagpapahalaga sa iyong mga salita at maging sa ministeryo ng pananalangin. Lain mo siya sa mga sandaling ito. Lingapin mo ang kanyang paglilingkod. Lingapin mo ang kanyang pananampalataya. Huwag mo siyang pababayaan at loobin mo na maganap niya ang kanyang tungkulin bilang iyong alagad. Glory to God. Hallelujah. Maging ang kahilingan ni Sister Ann Dumelod para sa kanyang buong sambahayan. Maging ang kanyang pagsubok na pinagdaraanan sa kanyang asawa. Ikaw po ang lumingap. Ikaw po ang magpatatag sa kanyang pananampalataya. Hallelujah! Ingatan mo rin ang kanyang biyanan, ang kanyang mga anak at ilayo sa mga gawa ng kaaway. Ilayo niyo po. Maging si Milagros Agpalo, pagpalain mo. Oh, hallelujah! Ikaw po ang mahabag. At lagi niyang maging karanasan ang iyong pagpapalakas, ang iyong pagpapaging dapat. Hallelujah! Ang sambahayan ni Sister Veronica Simbi, pagpalain mo at lagi mong patatagin ang kanyang paglilingkod, ang kanyang pananampalataya. Maakay niya ang kanyang mga mahal sa buhay sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! At tulungan mo po ang bawat isa sa amin na sa araw ng bukas, ang pagtatagumpay sa aming mga pagsamba sa iyo ay iyong pong ipagkaloob. Sawayin mo ang mga pag-aalinlangan. Sawayin mo po ang mga hadlang, ang mga kadahilanan.
Mabigyan po lagi namin ng kahalagahan, ng importansya ang araw ng pagsamba sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po, dakilang Diyos. Muli mong iparanas sa amin ang iyong pagpapalakas, ang iyong pagpapagaling, ang iyong pagmamalasakit, ang iyong pag-ibig, ang iyong pagliligtas. Hallelujah! Hallelujah! Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Prayer Power. Tunay na ang Diyos ay gumagawa makapangyarihan sa likod ng ating mga pananalangin at maging sa ating mga pananampalataya. Salamat sapagkat kayo po ay higit na magiging matatag sa palagian po ninyong pag-antabay at pakikinig ng kanyang. Salamat po sa mga nakasama po namin sa atin pong Facebook Live. Praise the Lord. Nais ko pong i-shout out bago po sa ating pagtatapos sa atin pong Ilocano edition sa gabing ito. Hello po kay Sir Annabel Alburo. Ang sabi po niya, sa End Time Church lang ang maraming salita ng Diyos na tunay namang magiging kalakasan ng mga mananampalataya. Praise the Lord. Maraming salamat po, Sister Annabel Alburo. At maging kay Annalisa Frianeza, kay Sister Lolita Domini, maraming salamat sa inyo pong pagsama sa amin sa isang buong oras ng pagsasahimpapawid ng programa pong ito. Kay Milagros Agpalo, Sister Belia Gumarang, Ando Melod, Miguel Cabrobayas, praise the Lord, kay Lenny Soliben. Praise God. Maraming salamat po kay Nanay Simang Kanta. Glory to God. At sa lahat po ng mga nag-send ng kanilang mga prayer request sa gabi pong ito, maraming salamat at patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoon. Sa inyo po na mga first time pa lang nasa ng prayer power na kayo po ay maipanalangin. Nasa po ng bawat isa po sa amin, maging sa kabuuan po ng stasyon ng Life Radio, na kayo po ay higit na lumago sa kaalaman ng mga salita ng Diyos. Kaya kung nais nyo po ng free home Bible study, maaari po kayo makipag-ugnayan dito po sa Himpilan at maging sa programa ng Prayer Power. Tumawag po kayo, isend po ninyo ang inyo pong mga address, ang inyo pong kompletong pangalan upang mabilis po kayong mabisita ng atin pong mga pastor mula sa Pentecostal Missionary Church of Christ, Fort Wash. Ulitin ko po yung aming hotline numbers, 0917-327-894144. Glory to God. Bago po sa ating pagtatapos, nais ko po munang batiin ang happy wedding anniversary ang atin pong naging tagapagsalita ngayong gabi, ang minamahal na Pastor William Pagari